Ang sumpa sa ilalim ng mall. Noong dekada 90, isa sa mga pinakaabangang gusali sa Maynila ang binuksan, ang Robinson's Galleria. Moderno, mataas, may escalator, aircon, at daan-daang butik. Ngunit hindi alam ng karamihan, may bahagi ang mall na hindi kailanman ipinapakita sa publiko. Ang madilim na ilalim ng basement, tinatawag ng mga manggagawa bilang Zone X. Tagpo 2, ang nawawalang sales lady nang makalipas ang ilang buwan mula sa pagbubukas, may isang sales lady na hindi na muling nakita. Ayon sa mga CCTV, pumasok daw ito sa fitting room bandang alas 8 ng gabi. Ngunit sa footage, hindi ito lumabas. Wala ring ibang customer. Pagsilip ng janitor, wala na raw itong bakas. Wala ring signs ng struggle. Ang fitting room ay malapit sa isang secret hatch pababa sa Zone X. Tagpo 3, si Alice Dixon isang araw, dinala ng endorsement deal si Alice Dixon, sikat na aktres, sa mall para mag-shoot ng commercial. Habang break time, pumunta siya sa fitting room ng isang butik. Habang nagsusukat ng damit, may naramdaman siyang malamig na hangin mula sa ilalim ng salamin. Napatingin siya pababa, at may mga mata na nakasilip sa butas, dilaw, singkit, at may ahas na balat. Bigla raw bumukas ang sahig, parang may trapdoor, at tinangka siyang hilahin ng malaking nilalang. Isang nilalang na kalahating tao, kalahating sawa. Sa lakas ng kanyang sigaw, dumating ang production staff at naisalba siya. Pagbalik nila, sarado na ulit ang sahig, parang walang nangyari. Tagpo 4, sikreto ng may-ari. Ayon sa isang retiradong kontraktor ng mall, may bunsong anak raw ang may-ari ng mall na isinumpa ng mangkukulam, naging halimaw na kalahating tao, kalahating sawa. Itinago ito sa ilalim ng mall, sa Zone X, habang pinapakain ng mga taong nawawala sa loob ng gusali. Ginawa itong sikreto ng pamilya at binayaran ng katahimikan ng mga staff. Tagpo 5, takip silim mula noon, may mga nawawala pa ring tao tuwing 10 oras ng gabi. Madalas babae, madalas magaganda. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na ebidensya, pero bawal na ang fitting room na iyon, at may rumors na isang buong floor ang isinara sa basement na walang access sa publiko. Matapos ang insidente kay Alice Dixon, agad siyang inilayo ng management at isinailalim sa damage control. Ayon sa chismis, may ilang executives ng Robinsons ang personal na lumapit sa aktres, dala ang isang maletang pan ng pera. Kapalit daw nito ang katahimikan at hindi pagbanggit ng insidente sa media. Ngunit isang tao mula sa entourage ni Alice ang lumabag sa kasunduan. Isang makeup artist na hindi na muling nakita kinabukasan. Ayon sa roommate niya, nakauwi itong nanginginig, paulit-ulit na sinasabi. May pusa, pero hindi pusa, may balat ng ahas, sumisitsit. Pagkalipas ng 3 araw, natagpuan siyang wala ng buhay sa isang abandonadong gusali. Sa dibdib nito ay may nakaukit na hugis palad ng ahas, at ang mga matay dilaw na dilaw, parang sinipsip ang kaluluwa. Tagpo 7, ang janitor isang gabi, bandang alas 2 ng madaling araw, isang janitor ang naglilinis sa basement parking. Napansin niya na bukas ang isang lumang pinto na dati nakapadlock. Sinilip niya ito gamit ang kanyang flashlight. Doon niya nakita ang hagdan pababa sa Zone X, ang lugar na matagal nang pinagbawal puntahan. Habang bumababa siya, naririnig niya ang kaluskos ng balat na tila humahagod sa semento. May amoy na parang bulok na itlog at dugo. At sa sulok ng isang madilim na silid, may silweta ng isang napakalaking nilalang, may buhok na parang tao, ngunit ang katawan ay habang-haba, gumagapang, at may mga mata na parang butas ng kaluluwa. Tumakbo ang janitor, ngunit hindi na siya nakita kinabukasan. Tagpo 8, CCTV na di pwedeng burahin. May isang bagong staff na nagtangka raw silipin ang mga lumang CCTV files. Aksidente raw niyang na-access ang isang folder na may codename, Project 7H. Dito niya napanood ang isang video file, isang babae na pumasok sa fitting room, nag-ayos ng damit, tapos biglang may humigop sa kanya mula sa sahig. Walang sigaw, walang tunog, parang hinihigop ng dilim. Nang tangkain niyang i-download ito sa USB, biglang namatay ang computer. Pagbukas niya muli, burado na lahat. Kinabukasan, wala na siya sa listahan ng mga empleyado. Wala na ring record na na-hire siya. Parang hindi siya kailanman nagtrabaho roon.
Tagpo siyam, isang paalala sa mga babae hanggang ngayon, may mga babae raw na pakiramdam ay may nanunood sa kanila tuwing nasa fitting room sila. Minsan, may mga fitting room na parang may butas sa salamin sa ibaba, na hindi nila napapansin agad. At kapag tumitingin sila sa salamin, parang may ibang mata ang nakatitig pabalik. May mga TikTok videos na nag-viral, pero agad daw itong dinidelete. May humahawak, may bumabantay. Isang Sabado ng gabi, halos magsasara na ang mall. Isang pamilya ang huminto sa isang toy store. Sa kalagitnaan ng pamimili, napansin ng ina na wala na ang kanyang anak, si Mia, 6 na taong gulang. Tumakbo sila sa guard, umiiyak, nagmamakaawa. "Sir, nawala po ang anak ko. Nasa loob po siya ng fitting room." Agad na kinorder ng area. Pero nang balikan nila ang fitting room, parang wala nang nangyari. Maayos ang kurtina, sarado ang salamin. Pero sa ilalim ng pinto, may mga gasgas, parang kinaladkad pa ibaba. Nang tingnan ang CCTV, nagblanko ang video mula 13 minuto pasado alas 8 hanggang 16 minuto pasado alas 8, eksaktong oras na huling nakita ang bata. Tagpo 11, ang security guard na sumubok hindi matanggap ni Mang Celso, isang veteranong sekyo, ang nangyari. Sa loob ng 20 taon niya sa Robinsons, marami na siyang napansing kakaiba, ngunit ngayon lang siya nakaramdam ng takot. Naalala niya noong baguhan pa siya, may lumang mapa sa basement na pinagbawalang galawin. Lumipas ang gabi, nagpa siya si Mang Celso na bumalik sa Zone X, bitbit ang flashlight, baril, at rosaryo. Bumaba siya sa isang lihim na daanan sa likod ng electrical room. Pagkababa niya, naamoy niya agad ang amoy ng bulok na karne. Sa sulok ng silid, may isang lumang altar, may larawan ng isang babaeng may ahas sa baywang, at sa tabi nito, isang lumang journal. Doon niya nakita ang nakasulat. Ang kanyang anak ay isinumpa ng dagat, at pinaglihi sa ahas ng ilalim. Kaya ang kapalit, dugo. Dugo ng babae. Dugo ng kagandahan. Biglang lumamig ang paligid. Napalingon siya, may mahabang anino sa likod niya, sumisitsit, at bago siya makatakbo, nagpatay sindi ang ilaw. At saka siya nawala. Tagpo 12, ang matandang albularyo dumating sa eksena. Ang matandang isko, isang albularyong kilala sa Maynila, na inimbitahan ng isang dating empleyado ng mall. Tahimik lamang siyang nagmasid. Dala niya ang itlog ng itim na manok, asin, at matandang agimat. Pagdating niya sa bandang fitting room, itinirik niya ang itlog sa gitna ng sahig. Pagkalipas ng ilang minuto, pumutok ang itlog, at lumabas ang itim na likido, amoy patay. Sabi ni Albularyo Isko, hindi lang ito engkanto, hindi lang aswang. Ito'y anak ng halimaw na isinilang sa kasalanan. Hanggat buhay siya sa ilalim, hindi titigil ang pagkawala. Tagpo 13, ang katotohanan ay nabubunyag. May naglik na lumang dokumento, blueprint ng mall, mga sulat kamay, at photos ng bata na may ahas na buntot, parang tao pero gumagapang. Sinasabing anak daw ito ng isa sa founding family members, na itinago mula pagkabata at pinakain sa dilim para hindi magwala. Ang mga sales lady, staff, at customer na nawawala. Alay, sakripisyo, para mapanatili ang kasaganaan ng negosyo. Tagpo 14, ang survivor na nagbalik matapos ang 2 dekada, may isang babae na lumitaw sa isang barangay malapit sa Pasig. Map Otla, halos butot balat, nanginginig pa rin sa tuwing pinapailawan ng flashlight. Sa unang tingin ay baliw, pero nang sabihin niya ang kanyang pangalan, kumalat ang balita sa social media. "Ako si Maria Rivera, ako ang nawawalang sales lady noong 1998. Ayon kay Maria, hinayla siya mula sa fitting room pababa. Sa ilalim, may isang malawak na silid, panang damit, sapatos, cellphone, at ID ng mga nawawala. Doon daw siya ikinulong sa isang hawla habang pinapakain ng bulok na tinapay. Kada ikalawang gabi, may lumalapit na halimaw na may katawan ng sawa at ulo ng isang lalaki, ngunit ang boses nito ay parang bata. Gusto lang niya ng kasama, kaibigan. Pero kapag umiyak ka, nagiging hayop siya. Isinugod siya sa ospital. Ilang araw lang ang lumipas, namatay siya sa hindi matukoy na dahilan. Nilabas ang kanyang katawan na kulubat na parang sinipsip ng ahas. Tagpo 15, ang investigador Ernesto Yamedo, isang paranormal investigator at vlogger, ang sumubok muling pasukin ang mall. Gamit ang spy cam at mga EMF reader, pumasok siya ng palihim sa isang lumang bahagi ng basement.
Sa video na kanyang na-upload, may mga sumusunod na kaganapan. May mga footprints ng ahas sa sahig, bus, malagkit, at sariwa. May narinig siyang boses ng bata na umiiyak at umaawit ng leron-leron sinta. Nang aipatong niya ang kamera sa isang kahon, nakuhanan nito ang anino ng isang nilalang sa likod niya, mahabang leeg, nangingintab na balat, at nakapulupot sa kisame. Nag-viral ang video, ngunit pagkatapos ng 2 araw, na-delete ito. Ang buong channel ni Ernesto ay nawala. Ayon sa kapatid niya, huling nakita si Ernesto sa may parking lot ng mall, pagkatapos ay naglahong parang bula. Tagpo 16, ang tunay na anak ng mall lumabas ang revelasyon mula sa isang dating staff ng HR ng Robinsons. Noong early 90s, may anak raw na isinilang sa ospital ng mall owner, ngunit hindi normal. May balat na parang ahas, walang buhok, at tuwing gabi ay umiiyak na parang kambing na may sipon. Sa halip na itapon o ipagamot, dinala ito sa ilalim ng mall, at doon pinalaki. Sinanay itong huwag matakot sa dilim. Pinakain ng hilaw na karne, at tinuruan ng manggagaway kung paano magpalit ng anyo, minsan bilang bata, minsan bilang matandang babae. Tagpo 17, ang pagsabog ng katotohanan isang gabi, habang may malaking event sa mall, anniversary sale, biglang nag-brownout sa buong building. Tumili ang mga tao, naputol ang CCTV. Ang mga escalator ay huminto. May mga nagsabing may gumagapang sa ilalim ng tiles ng sahig. Isang security cam ang nakakuha ng footage, sa may children's play area, may batang gumagapang sa sahig, nangingintab, basa, madulos. Nang lapitan ng janitor, bumuka ang kanyang bibig, 2 palad ang laki, may mga ngiping bilog, at may dila ng sawa. Epilogo, ang sumpa ay buhay pa rin ngayon, kahit moderno na ang Robinsons Galleria, kahit ilang beses na itong nirenovate. May mga fitting room pa rin na pinapasarado tuwing gabi. May mga mall staff na ayaw bumaba ng mag-isa sa basement. At may mga batang nagkukwento. Mama, may kaibigan ako sa mall. Sabi niya, dadaan daw siya sa salamin. At kapag gabi na, pupunta na ako sa ilalim. Matagal nang wala sa eksena si Alice Dixon, ngunit isang gabi, nagbalik siya sa mall. Hindi na artista, hindi na endorser, isa na siyang babaeng may misyon. Bitbit ang isang lumang journal, isang krusipisyo, at isang maliit na bote ng banal na langis, pumasok siya sa mall na parang alam ang bawat sulok. Pagdating niya sa may fitting room, sarado pa rin. Ngunit sa ilalim ng kurtina, may amoy pa rin ng bulok at dugo. Hindi na ako magtatago, bulong niya. Tapusin na natin to. Ang final encounter sa tulong ng matandang albularyo at ilang dating staff na naniniwala sa kanya, bumaba sila sa Zone X sa huling pagkakataon. Doon nila nakita ang nilalang, malaki, duguan, at umiiyak. Nakakadena ito, parang hayop na naulila, ngunit sa kabila ng awa, alam nilang wala ng ibang paraan. Nagdasal sila ng sabay-sabay, binuhusan ng langis ang paligid, sinindihan ang mga kandila ng pagwawakas, at sa huling salitang binitawan ni Alice, dugo ang iyong simula, liwanag ang iyong wakas. Nagliyab ang buong silid, umalingaw-ngaw ang huling sigaw ng halimaw. Boom! Gumuho ang Zone X. Pagkatapos ng sunog ayon sa ulat, faulty wiring, raw ang sanhi ng sunog sa basement. Walang nasaktan. Wala ring opisyal na report. Pero may ilang nakakita sa CCTV ng fitting room pagkatapos ng insidente. Sa salamin, may bata pa rin daw na nakatingin. At sa ilalim ng pinto, may dila pa ring gumagapang.